Hi guys, welcome to our top 2019 movies discussion. Share special guest ulit namin si Mitzi. Share namin yung mga top 3 faves namin, then discuss lang din namin. So, we'll just go about it and discuss with you our favorites. So, let's start with Mitzi. Siya yung special guest namin. No particular order naman. Okay. So yung sa akin, Klaus, Joker, and Parasite. Discuss natin yung Klaus. Napalag na rin yung Klaus. Oh, yung Klaus, sobrang hindi ko rin siya in-expect na ganun yung Ako din. effect niya na parang gusto ko ulit maniwala sa Christmas. So parang gist lang. Yung Klaus gist. is some sort of a new take in Christmas, parang about Santa Claus. Oo, saan nanggaling. It's like the story behind the legend. So parang ang galing lang ng pag-weave ng storytelling. It's not, akala mo it's about the Santa. Pero mas importante yung who's working behind the big Santa. The scenes. Tsaka, yun nga, bukod dun sa animation, which is 2D. 2D siya, pero mukha siyang 3D. Yun nga, sa 2D, tas ang interesting yung characters. Tapos, parang yung take nga dun sa, yun, dun sa legend na hindi siya, ang galing kasi mukha siyang pambata, pero yung, ewan ko, pero yung adult, parang iba yung effect sa adult. Siguro dahil iba na yung tingin natin sa Christmas, kay Santa. Pero ang interesting na na-peak lahat yung, kunyari bagay siya, magigets siya ng bata, pero iba yung effect niya pag matanda yung chat. At parang ang dami nag-agree na nakakalinis siya ng kaluluwa. Pag, diba? Iba yung effect niya. Kasi yung parang may isang part, dahil yun nga yung, anong pangalan ng island na yun? Basta may isang island na parang may dalawang clans na nag-aaway-aaway for how many generations. And parang nasanay sila sa ganung gawin. Tapos there's this parang postman na yun nga na parang Rebel kasi yung postman na yun. So, pinadala siya dun sa pinaka-magulong, pinaka-malayong kailangan na. Tapos may kailangan siyang goal na ma-deliver. Oo, na letters. Basta yun, maganda yung favorite part ko dun is how he brought together those two clans. Na since away-away talaga sila across generations. Simula pa nung caveman pa actually, sobrang okay nga nun eh. Pero alam mo yung ganong storytelling na to the point na na-bring together niya yung dalawang clans na for simple acts of kindness. Tapos nagawa ng, in a way, ang galing lang ng pagka-flesh out ng mga situation of acts of kindness. Hindi lang siya parang konsepto na wow, very preachy world. Oo, yun. Ang galing na. Pero pinakita niya sa for example, just by giving apples or what, parang giving apples to your neighbor or fixing the porch. Naging apple pie, di ba? Parang ganon. Yung favorite ko sa teacher. Profile na ba bago siya? niya yun sa teacher. Parang character profile or parang world behind Santa. Parang siyang naging legend behind Santa. Parang alamat ni Santa, parang gano'n. Na akala mo kay Santa lang talaga. Pero sa Netflix, sa available sa Ayoko rin mag-spoil kasi baka mawawala yung magic behind the story din. So yung Joker, actually pwedeng i-coincide din sa theme ng Parasite. Pero Joker itself, it has beautiful, basta may sarili siyang sphere of awesomeness. Diba parang same yung themes na about social disparity, napapakita naman yun, for example, yung isa ko sa mga favorite ko yung V for Vendetta. All-time favorite ko yung V for Vendetta kasi nag-a-address din siya ng social class, yung rebellion, gano'n. Pero iba yung take ng Joker. Kasi, for me, maliban sa outer na rebel, anarchy, etc., more of the inward siya, no? So, yung journey talaga ni what's his name? The Joker. All throughout. Alfred, sasabi ko Alfred. Arthur! Oh my God, we say.
Tao ba to? Alex? Basta, tsaka how it was executed, hands down. Kasi, again, doon lang naman talaga nagkakaroon ng differentiation between the films eh. Kahit pare-parehas yung themes nyo, kahit It's how you tell it. it's how you tell it eh. May nagsabi din na, hindi ko alam kung, parang yung mga reviewers sinabi din, it's, yung Joker is a character profile na it tells how a society can build a type of person like that. Parang may factors din tayo as to how this person comes about. Ano yung nagdadrive sa kanya maging ganun. Tsaka yun, yung mga nagre-review na parang hindi nila specifically naintindihan si Joker. Parang in a way, yun din yung goal ng movie na hindi nyo naintindihan kasi wala kayo dun sa posisyon ni Arthur. Siya yung nasa pinakababa eh. Tapos kayo yung parang, may ability, kayo yung may magandang therapist. Siya yung parang Government employee na wala naman talagang pake. Tsaka in a way, parang napakita dito sa movie na to how we can, parang more of how we empathize with these kinds of people. Na parang hindi siya for social movement na gusto namin kayo ipag-rebel or whatever. Pero it's more of, kaya siguro nami-mistake ng mga haters ng Joker. Dahil, ay, magiging rebellion yung mga masa natin, yung mga poor people. Pero in the end, pupunta lang sila dun sa part na sumasayaw si Joker. Yung tourist spot na siya ngayon, yung gano'n siya. Ay, ang ganda ng moves yun doon. Oo, di ba? Natural. Pero I think it's more of seeing these kinds of people in their dance to empathize with them. Pero yun nga, syempre, in the end, Joker is a character, ay comic book character. So, syempre, may part doon na intensify, na baga, sa atin, Cinematic. na hindi naman natin isipin na ito yung magagawa ng society sa'yo. Pero it's a good perspective na ganun talaga. Hindi siya yung ano ba yun, yung redeeming arc. Iba yung definition na ng redeeming himself. Mas naging worse pa siya. Pero in a way, sa kanya, yun yung best version na. Of himself, yeah. Kasi doon siya nakakuha ng recognition Yun. by rebelling Lalo against. na nakikita nila na nagkaka-Joker mask na parang, di ba, nandun na naharap. May fandom na ako! Oh my gosh! That realization. Okay, so, later natin discuss yung Parasite since lahat kami Parasite. Top 3? Is no particular order then Parasite. I'm gonna say Midsommar by Ari Aster. And Ulan. Which is yung local movie with Nadine Luster. So, I'm gonna mention yung sa Midsommar. Parang yun yung secondary movie ni Ari. Na horror siya but not in the typical dark setting. But it's a nightmare and Vacation pastels. nightmare. Yeah, ganda siya. And may mga nagsasabi na ano lang siya, art for art's sake lang, medyo silly siya. Pero to me, maganda siyang, parang Joker din siya in a way kasi nag-descend yung main character to madness. Gusto ko rin yung sinabi ni Ari Aster na Midsommar is just a breakup story. Totoo. Di ba? Breakup, about lang siya sa two individuals breaking up. Pero Toxic na kasi. yung environment nila, iba lang. Kumbaga, isipin mo, i-apply mo yung relationship nila kahit saan, may lalagay mo. Pero mas naging intense dahil nadagdagan ng outside factor na nagpunta sila Sweden and everything. So, ayun, ang galing mo pagka-toxic ng relationship. Parang ang galing mo pagkakapakita. Tsaka ang daming mga cuts, kahit 2 hours ata yung movie, pero sana sa akin lang parang sana dinagdag nila yung mga extras. Nakita mo yung mga exercises na Parang nagkaroon yun. makita mo kung gaano ka-toxic talaga yung relationship nila. Na tsaka gusto ko din yung madness part kasi parang doon niya mas in-embrace yung sarili. Oo. Yun, parang sa Joker. Parang ano din, parang self-actualization. Ang ganda nun, parang pwede rin becoming the character. Pero in a way, nag-metamorphosize siya dahil sa pagiging mad niya. But it kind of makes sense kung ikaw sila. Oo. Parang shocks. Kasi bipolar na siya in the beginning, namatayan siya ng stroke spoiler. So, ayun, parang in a bad state na siya.
So at least she's in a bad state of mind, pero at least may mga tao around her that would empathize. Yung community na yun sa Sweden na yun. Saka yun, gusto ko rin dun sa, yun yan, dun sa relationship nila. Hindi siya yung the usual take sa toxic relationship. Kasi parang alam mo lagi nag-aaway, nagsisigawan. Kasi ba yun yung pag sa movies, alam mo nag-aaway yung tao pag nagsisigawan, pag nagsasal. Pero sa kanila, parang hindi mo ganun ma-absorb na wait, toxic pala yun. Na yung guy na parang gusto niya na talaga makipag-break pero hindi siya nagkipag-break kasi responsibility niya dahil namatayan yung girlfriend niya. So parang all out of guilt. So hindi siya straightforward na okay, bad guy talaga si dude. Tapos parang clingy girl lang talaga to si girl. So parang ang ganda kasi niya, character study nung dalawa to sa relationship and then nag-play out lang dahil nga nandun sila sa kakaibang environment nila. So tama ba yung parang may narinig akong cult to cult? Oo, may cult. Ay, wala mo. Hindi ba? May cult siya. Sweden. Parang ano siya, Trippy. Limited, super konti yung population ng cult. So may mga rituals sila na super trippy. So hinighlight na yung theme na yun? Yes, in the whole. Ay, super iconic. Pas per frame ng movie, parang alam mo, Midsommar. Parang gets mo kagad. Talagang nagawa ni Ari Aster ng style yung gano'n. Tsaka yung galing na horror in daylight. Hindi siya horror na yung alam mo na okay, may lalabas dito, may lalabas dito, hindi siya gano'n. Jump scare. Tsaka hindi siya horror in a way na, yun, jump scares. Parang after movie, parang Disturbing. ano nangyari? Hindi siya ma-jump scare, disturbing. Mas Disturbing. psychological. Oo, yun. Dapat, joke lang. Hindi ka. Anyways, yung sa third Ulan, ay yung local So, film. hindi ko rin napanood pa yun. It stars Nadine Luce. It features this girl na parang may lore siya na about the tikbalang of meeting your love. Parang, andun din si, I forgot his name. Basta yung guy, Carlo Aquino. And then, para siya yung love interest ng character ni Nadine name Nina. Tapos yung tikbalang yung parang symbol of change in the movie. Pero hindi nga well-harnessed yung lore ng tikbalang eh. Parang ano lang, parang reflective. Oo. Pero ang gusto ko doon is experimental sila with the costumes and production. Pero in terms of storytelling, medyo loose siya to me. Pero at the same time, what I like about this, experimental siya for the local scene. Kaya to me, breakthrough pa din siya. At least nagtatry siya ng something else besides the typical romance na rich guy, poor girl. So, kudos pa din to the production of Ulan. So pwede mo siyang i-create as an indie? Yes, it's an indie film talaga siya. Tapos, kakaiba din yung, ganda ng acting nila din, fairness. It's very, more nostalgic themes of childhood and relations with your parents, your grandparents. It's good. Okay, so, isa na lang i-discuss ko kasi Midsommar din yung isa kong top 3 from 2019 and then Parasite, tsaka Ready or Not. So, paano ba yung Ready or Not? So, Ready or Not, ano siya? Thriller, comedy, dark comedy thriller. So, about siya sa isang girl na napakasalan tong rich guy. Pero ano to, like, they've been in a relationship before. So, engaged na, wedding. Pero, sobrang yaman kasi nitong family ng guy. They started a board game business. And para makapasok ka, parang to fully be part of the family, on your wedding night, kailangan maglaro kayo ng isang game. From there, set of board games. To be a part of the family? Parang to fully accept you. So, Parang initiation. Initiation niya. So, Kahit wed na kayo? Kahit wed. Pero Parang, family tsaka ang accept. weird ng family dynamic kasi nila parang. So, nagkataon, ang nakuha ni yung girl is hide and seek. So, typically, parang, basta yun din, ganyan yung reaction niya, parang natawa lang siya na hide and seek na adult style, lahat lalaruin ba natin to. Tapos sarang, ang hindi niya alam, yung laro is to, pag nahanap siya, papatayin siya. So, yun na yung gist na, hanggang doon na lang.
So yun, ang sa akin, kaya ang daming magandang, ang daming magandang movies, pero sa akin kasi yung yung kaya ko siya nilagay sa top, kung ano yung pinaka naalala ko, yung memorable, in a way nag-stick sa akin. Kasi ang entertaining niya, sa interest, tsaka yung gusto ko yung girl, tapos yung dynamic niya with other characters, tapos yung buong story na hindi siya boring. So, wala siyang lesson. Hindi siya yung parang about social, ganyan. Wala. As in, May game. may game, tapos yun nga, the typical joke on yung family na pag girl, papasok siya sa guy. Kumbaga yung magiging part ka ng family, di ba? Parang lagi naman gino-joke yan sa mga movies. Pero ang ganda lang ng take. So, I'm sure parang black comedy. oo, parang gano'n. Pero more on nasa thriller pa din. So, pero yun, nakakatawa rin siya. Pero ang ganda ng acting ng bida. Nakikita ko yung mukha niya pero hindi ko maalala. Okay, so, Parasite. Kailan mo napanood ang Parasite? Showing, nung mismo weeks na ago. rin. Recent lang. So, fresh na fresh. Sobra. As in, anxiety-inducing Yes. kind of film. True. As in, simula pa lang nung umuulan, yung umuulan na part na yung dating house help, nagdo-doorbell. Nung nagsimula Tapos Then yun lahat talaga, sila- yun yung downfall talaga nila. Tuloy-tuloy na yun. Parang naka-10 theories na ako napanood sa YouTube. Lahat, Parasite explain, Parasite ending explain. So parang kahit Analysis. pare-pare yung mga sabi, parang gusto ko pa rin siya i-explore na isa. Ang daming nakikita na hindi ko rin nakita. So ayun. So yun. Opinions yun dun sa HBO series. So gagawan daw kasi nung director ng series. Eh? Yung Parasite. Feeling ko okay na siya as is. Oo, culture. I think. But for me, Pero may lore daw na siya na, na nagawa around yung, ay, ang bango. Sana hindi niya naamoy eh, sorry. Pero may naamoy kami babaw. Naamoy it's na fake. yung I think. So your Parasite. Tsaka hindi, favorite scene. Parasite. Oh my God, ang ano maganda. Gusto ko yung sa ano, yung nag-crescendo sila from the peach. Yung allergy okay. ng ano. True. Yung Beach montage scene. na yun. The Maganda best. nga siya. Favorite yung montage na yun. Tapos yung pagka, naglagay siya ng hot sauce dun sa Oo, tapos napkin. inangat pa. Okay nga. Medyo kina. Oo, pag naalala ko yun. Ang ganda dun. Recently, I watched Wisecrack. By side sila ng Joker and Parasite. Tapos apparently, nagkaroon sila ng same theme about social disparity. Yung ganyan, duality of the rich and the poor. Wherein, Joker, sinasabi parang internal thing. And ang isa pang sinasabi nila na yung sa Joker, yung anarchy, parang they wanted to bring down or burn down the system, the rotten system. Wherein Parasite, they're just a bunch of, the family only wanted to, parang to leech off the rich people for themselves lang, not for the whole society. So para sa kanila. So parang ibang take of social class yun, na mas nuanced, ibig sabihin mas balance yung take, yung view on the rich and the poor. Na kung saan in the other hand, si Joker, parang mas Yung poor. angat yung poor. Represent niya kasi Oo. talaga lahat nung... Yung sa poor. Pero dito, ang ganda kasi sa kasi parang, oo nga, ang akala ko magiging murder scene. Akala ko mga psychotic people, yung mga rich. Kasi ganun yung vibes Usual, nila tsaka usual na ganun. Akala mo meron silang tinatago. May tinatago sila, pero but no, they're really nice people na masyado lang silang gullible. Ang sobrang, matatalino nga yung mahihirap. Tapos wala lang, yung uncovering of that, yung pag-escalate ng family na yun to the family, sobrang ang galing filmmaking. So, ang galing na may Parasite pa palang isa even Sa before. baba. Di ba? Parang, dude. Alam, ako, Kilabutan na ba tayo sa aircon? O sa... 3 hours pa kami magdi-discuss ng Parasite. Ang ganda ng power. Ang ganda. So, next akala ko picture. talaga, parang siyang thriller na murder. Tsaka lang pagka-op, parang nalaman nila may nasa baba. Parang, okay, murder tong mga rich people. Sana lang. But no, Isa pa pala.
At saka ang ganda, wala kang masasidean. You Oo, understand true, everyone's yeah, side. true. Parang, Siya pa naman yun, parang hindi naman kasalanan nung mayaman na mayaman sila. they're just Exactly. trying. Everyone's just trying to survive. Exactly. Be a Nagkataon parasite. lang na yun nga. Kaya yun yung sa aming nuanced perspective on the rich and the poor. Feeling ko mas, I don't know, even realistic. Pero alam mo, mas nakakomprehend mo. Sa akin kasi ang kaya gusto ni Parasite, parang doon nga napakita na in the end, selfish pa rin naman talaga yung mga tao. Like, yun nga, yung sabi sa Joker, yung parang siya nakita niya na may society, ganito. Hindi naman yun yung nakikita natin eh. Parang tayo, Sarili. yung personal gains pa rin natin yung nakikita natin. So, ano pa din siya, realist pa din. Kasi everyone's just trying to survive for For themselves. themselves. Anarchy pa din, walang order. Oh my goodness. So, ang ganda nung sinabi na yung about them, na they're rich, so they're nice, pero hindi. Parang they're nice because they're rich. Kung mabait sila kasi mayaman sila. Parang kung tayo rin naman, di ba? Kung gusto- Comfortable ka kasi. Oo. Mas wala lang ang iconic sa akin ng yung stone. What goes around comes around. Tsaka yung lumutang siya. Na ibig sabihin na parang sabi na hindi talaga totoo yung stone. Di ba lumutang siya nung baha? Ay, oo. Ibig sabihin yung parang yung hope, di ba, nandun yung, Ay, yung symbol of hope. ng hope. Tapos parang nagkikling kasi si Kiwoo dun sa Matter of perspective nga din. Be hopeful, but be pragmatic. at saka si Bong Joon-ho. Panoorin niyo yung mga movies niya. Sobrang gaganda. Snowpiercer, Oh my God. Okja, Mother. Mother ganda. Wala pang class trouble. Ay, yung mga themes niya. Inequality. Galing, ang galing. Once again, I'm Alex. This is CHOCNUT and thank you for our special guest, Mitzi. Thank you. See you in our next few episodes. Parasite.